Hi! Good evening! So guys, nagabihan tayo. Ano bang meron sa gabing ito guys? So, yay! Mukbang tayo guys! Nam nam nam! Santol na naman ang ating imumukbang ngayon guys. Santol na Bangkok! Ang tsala. Alam niyo guys, this is one of my favorite fruit, no? Since my childhood, no? Noon guys, ginagamit ito sa lolo ko kasi yung lolo ko is albularyo. Ginagamit ito ng lolo ko panggamot ito. Aside from na ginagamit ito magtayo ng bahay, building, ang santol tree, santol or sentol in English is cotton fruit. Dahil daw ito guys sa para siyang cotton, yung ano niya ba? Yung ano niya, yung buto. Actually guys, naghugas tayo ng kamay. Pero dahil maghugas tayo, hindi 100% makuha yung germs o bacteria, so magamit tayo ng Avon Care antibacterial sanitizing gel, okay? Para safe talaga kasi kakamayin natin kamayin natin, so kahit na naghugas tayo ng kamay, para safe, mag-sanitizing gel. Gamit ang Avon Care sanitizing gel. Okay? So noon, first, before I share to you the health benefit of cotton fruit or santol in Bisaya, noon, naalala ko sa lula ko na ginagamit niya ito pang ano sa skin natin, no? Pang ano na dyan ba ilalagay niya dahil some various parts of the santol tree are used in Filipino folks as medicine. So meron siyang anti-inflammatory properties. Yung balat niya, the pulp is preserved and used as an astringent. Kaya pala nilalagay siya sa ano ng lola ko, sa nakikita ko siya noon, nilalagay niya parang kinaganon-ganon niya sa balat kasi mag-peel off siya. Oo, mag-peel off pala siya. Ginagamit niya as astringent. Itong balat and the leaves of the santol tree. Nalala ko yung lolo ko noon. Nilalagay niya kung maglagnat kami, may fever kami. Nilagay niya yung dahon. Yung dahon sa ulo namin. Inano niya siya sa apoy. Parang inano siya sa apoy. Iniinit siya sa apoy. Gihalob sa Bisaya. Pag gihalob na siya, halubo niya. Tapos inalagay niya kung saan ang masakit sa ulo, kung dito masakit ang ngipin, dito ni ilalagay. Kung masakit, meron kami mga bayuok, dito ni ilalagay. Kung meron kami mga ano ba yan sa Tagalog, yung mga hubag-hubag, doon niya ilalagay. Tapos panggamot siya talaga guys, panggamot siya. That is a medicinal properties of santol or cotton fruit. In the root, inilaga siya, and the root of santol tree, ilaga siya tapos inumin para sa mga diarrhea, nung may problema ka sa digestive issue, kung meron kang mga digestion issues like diarrhea or nag-LBM ka ba, ganun. Yan ang part sa medicinal. Aside sa pwede siya gagawing
material for noon. Ginagawa siya talagang, kaya nga siya noon ginagawa talaga siya na material for building. Kaya nga siya tinatawag na cotton fruit dahil para siyang cotton, di ba? Yung ano niya, para siyang cotton. Grabe, powerful. Hindi na tayo kailangan pang bumili ng mga mamahalin, expensive fruit. Nandito na. Ang santol na talaga. Sinishare ko sa inyo dahil ang mga bata ngayon hindi na sila gaanong kumakain ng mga native fruit. Kagaya nito like santol, manggang Bisaya, ng mga langka, marang, yung mga balingbing. Hindi na siya, ewan ko anong bang English sa balingbing, basta hindi na sila kumakain ng ganitong mga prutas. Ito pala ay mas marami kang makakuha mga nutrients. Santol is very powerful. Yung sinasabi ko rin na some various parts of the santol tree ginagamit ng ating mga ninuno as a medicine, yung balat as astringent sa mga mukha nila, as astringent para mag-feel off. Yung dahon ginagamot ng mga fever. They use the leaves to help reduce fevers, and the roots used to help reduce symptoms associated with digestive issues. Meron kang diarrhea, meron kang LBM, diba? And then very powerful. Kaya nga sinishare ko sa inyo dahil as I've said sa dati ko mga vlog, ako na siguro ang tao na pinaka health conscious talaga ako. Pagkain ko, ako yung gumagawa. I search the fruits. I search the fruit kung ano yung mga beneficial health benefits, at saka ano yung makukuha natin mga nutrients sa mga gulay, sa mga fruits, mga aquatic resources like mga isda, yung mga seafood, mga aquatic resources dyan. Ano makukuha natin sa mga gulay, especially sa mga gulay, sa mga fruits. Ano ko yan, binabasa ko yan. Dahil meron akong libro na ito, kaya nga I am very health conscious dahil meron akong ganitong libro. I bought this book that was year 2000. So this was 23 years. 23 years na to sa akin. Healing Wonders of Diet. Nandito lahat ng mga gulay, fruits, ng mga health benefits, nandito. Kaya nga, nagbabasa ako ng libro, meron akong libro. Talaga. Very powerful. And then, the amazing health benefits of cotton fruit. I-share ko sa inyo kung gaano siya ka-powerful, kung bakit ay gustong-gusto ko ito. Dahil first, it treats allergies. Dahil ang santol fruit or cotton fruit daw ay
may sandorenic acid and bryonotic acid that can flush out the allergens from the body, thus preventing and even treating allergenic reactions. So, meron siyang sandorenic acid and bryonotic acid. Okay? It reduces cholesterol, ang santol fruit, because it is rich in fiber content. Prevents cavities. Alam niyo ba na kaya siguro ako maganda yung ngipin ko? Di ba? Notice niyo? Meron lang akong dito. Meron lang akong nakakuha. Kaya nga, ano siya. Di ba? Nag-notice ninyo? Kahit yung teacher ko sa high school, Parmejane, ang ganda-ganda ng ngipin mo. Natural ba yan? Or false teeth? Naku, may dito false teeth. Sa high school ko, grabe, ang ganda ng ngipin ko. Hindi pa to siya nakukuha, yung isa. Dahil mahilig ako sa sa snowbird at saka white rabbit. Kaya nga para siyang nasira dito, nasira dito, sayang na sayang talaga. Tapos sabi niya, Parmejane, ang ganda ng, makanotice talaga sila na one of my asset is my teeth during my college days in high school. So ngipin daw talaga, kaya siguro dahil ang sabi ng santol, prevents cavities. Wala akong cavities dahil kami noon ay sa amin doon sa farm kami lumalaki. Marami kaming santol. Every morning, noontime, uwi galing sa school, kain na naman ng santol, akyat sa santol, kain ng santol doon pa sa ibabaw mismo sa santol. Then, sabi dito, it prevents cavities, it prevents cancer, it prevents Alzheimer. So, yung nangungutang sa inyo, pakainin nyo ng santol, regaluhan nyo ng santol para it can prevent their Alzheimer's. Oo, mawala ilang bungaw sa utang. Kay basig Alzheimer kung makautang na. Delikado. Delikado kayo. Delikado kayo. So, nga nangutang sa inyo, di mo bayaran ka na, Alzheimer na siya, nalimot na, sige, bungaw na sa sing utang, nakalimutan niya agad yung utang niya, pagkautang niya, pakainin nyo ng santol. Dahil it prevents Alzheimer daw. It prevents cavities. We'll go back to the cavities. It prevents cavities because santol fruit or cotton fruit come with antibacterial properties that can get rid of the bacteria in the mouth. It prevents cancer because the cotton fruit know to prevent certain types of cancers, especially leukemia. Wow! Ang ganda tala. Leukemia, as it is rich in phytonutrients that can prevent the abnormal multiplication of cancerous cells. Grabe! Meron siyang phytonutrients, ang santol or cotton fruit. Meron siya that can prevent the abnormal multiplication of cancerous cells. So, grabe, kain tayo nito guys. Kain talaga nito. Hindi na tayo kailangan pang bumili ng mga mamahaling prutas. Andito na guys. Ang dami ng benefits guys. Ang daming benefits. And it prevents cardiovascular diseases due to the presence of rich antioxidants and vitamins. Cotton fruits has the ability to improve the blood flow to the heart, thus preventing certain cardiovascular diseases. It prevents Alzheimer because cotton fruit or santol fruit has the ability to nourish your brain cells and slow down cell degenerating. It can prevent certain diseases like Alzheimer. Wow, grabe. Grabe talaga. It treats diarrhea.
diarrhea, and it prevents yan, ang dami. Ang dami pa niya. Kaya sa cotton fruit, dahil siya dito. Cotton fruit, dahil cotton siya, cottony. Scientific name sa sample fruit or cotton fruit is Sandoricum Quetape. Galing. Sarap. Sarap yan. Sarap talaga. Ang dami po pang makukuha ng mga nutrients. Grabe siya. Bakit siya naka-prevent ng cancer? Because it is rich in phytonutrients. Grabe. At saka kaya siguro ako maganda ang ngipin ko. Batang-bata pa ko, paborito ko na talaga ang santol. Sabi ng Book of Knowledge. Grabe. Treats allergies, reduces cholesterol, prevents cavities, prevents cancer, prevents Alzheimer, trait diarrhea, prevents cardiovascular diseases. Aside from that, you can use the santal tree or cotton tree as for building material. And aside from that, the leaves, the root, the pulp, it can use as a medicine. Grabe! Power! Kita ninyo unsa ka power? Power! Cotton! Grabe! Wag lunukin ang ano ha. Ang buto niya baka hindi niyo makayanan mo. That's all. Please do subscribe my YouTube channel, Cordapia the Explorer, and follow my Facebook page, Cordapia the Artistang Mini, and also my collaborator. Don't forget, follow and subscribe also. Like their channel and their page, Bisaya Viners 143. Bye-bye! Until next vlog.